So ngayon, gagawa tayo ng custom context component or context provider na component. Custom. So, bale, muna natin gagawin dito. Sa on-logout natin, kailangan natin ng dito sa app.js natin meron tayong on-logout. Pero wala pa siyang default value. So, gawa natin ang daming function. Meron na pala dito. Nilagay ko kanina. Bakit kanina naglalagay naman ito? Kasi halimbawang wala yan. Tapos pumunta tayo dito sa may button natin. Nag-ctx tayo. Hindi nakikita. Kasi is-login lang yung nakikita. Kasi yung dito sa may default value niya is wala yung on-logout. Nilagay natin yan. So, ngayon, kapag meron yan, ctx na on-logout, nandiyan yan. Then, save natin. The next na gagawin, bale, ang una natin gagawin is gawa tayo ng component dito sa loob nitong of context. So lang, tawagin natin itong of context provider. This goes to arrow function. Okay, we'll turn to us dot itong of context dot provider. There. And then i-export din natin ito syempre. So, yan. Export cons. Tapos, yung value niya, dito kasi, yung mga functionality dito may app.js. Lahat po. Tanggalin natin. Babato natin ito dito. Okay, of context provider. Salvay natin yan dyan. And syempre, pagka ganyan, comment lang. Pagka ganyan, kailangan din natin ng use context, ay hindi pala use context, use effect at saka use state. Yan. Kailangan natin yan. Tapos, nagawin natin sa may value, yan, predefine yung value niya. Dito talaga yung kay provider. So, sa value natin, try tayo maglagay na is-login natin. Ang value niya is say login handler. Oops. Login handler. Tapos, hindi pala is-login siya. Dapat si is-login din. Okay. Okay, tapos dito naman sa natin, on logout natin. Logout handler. Tsaka dito naman sa ating on login login handler ang babalat dyan.
Save natin yan. Okay, goods. Nalagay natin. And then sa app natin, sa app.js, sabi ko nga, wala na din yung mga functionalities natin. Mas ano na siya tingnan, mas defined na siya tingnan. So, bali, kailangan natin gawin, tanggalin natin itong out context provider. Tapos, balik na, hindi natin itong out context na ito dito. Oops, di pala. So, kailangan natin dyan. Tapos, babalik natin si oops, wala natin yung lang yan. Balik natin si fragment. Tapos, ibabalot natin yung mga component natin dito kay fragment. Okay. Kasama din itong si main header. Sa taas. Ayan. Tapos, ang gagawin natin, na-import natin itong si out context dito. Okay. Hawa tayo ng constant. Papangalanan natin ctx. At ilagay natin, oops, wala pala tayong use context. Hindi natin yung import. Yung import natin use context. Tapos, ilagay natin dito si out context sa argument niya. So, ngayon, yung is-login natin, hindi natin kailangan props na to kasi wala na to dito sa app.js. So, mangyayari, excuse me, ctx na siya. ctx that is logged in. Ayan. Dito rin. ctx that is logged in. Yan na. Okay, nagawa na natin ito dito. Save natin yan. Ito tayo dito sa my index.js natin. Sa index component. Ayan. Sa index component natin, gagawin natin yun. Is ibabalot natin ito ng ayusin lang natin. Import natin si out context provider from store out context. Then, tawagin natin si out context provider. Ibabalot natin dito si app.js para malisin yung naman yung nakalagay kay context provider. Okay, save natin yun. Oops. Wala naman. Comma. Save natin yan. So, kailangan natin baguhin dito is si home. Yan, si home ang kailangan natin. Okay, home, ang gagawin natin, kailangan din natin si out context natin, yung custom component. Ito yun. Yan. Pag sinabi kong out context, ito yun. Out context provider. Kasi out context provider. May nakalimutan pa tayo, actually. Kasi sa mga mahalagang bagay. Dash ang props.children, ba yan? Props.children. Ano yung kailangan para mapopulate dito sa component na. Anyways, balik tayo sa home. Okay. Ilagay natin, import natin si
of context. Yan. Tapos, gamitin natin. Import din tayo dito ng use context. Tawagin natin yung use context at ilagay natin si of context. Ngayon, syempre, kailangan natin ibalot sa constant. Tawagin natin itong of ctx para maibalik. Ngayon, hindi natin wala na itong props na to eh. So, ang mangyayari dyan, of ctx dot onLogout. Yun, di ba? Nakita. Ito yan, si onLogout. Dito, ayan. onLogout. Okay. Ang kailangan natin gawin. Okay, let's save this one. Siyempre, mayroon pa yung mga errors. Pero tuloy lang natin yung mga kailangan pa natin gawin. Saka natin hanapin. Tapos ng home, pwede tayong pumunta dito sa login. Sa login natin, marami-rami ito. Hindi pala marami-rami. Ano lang, karanggot lang kung naman lalagay natin dito. Siyempre, ang una, kailangan natin ng use context. Use context. Ang gamitin natin. Dito sa baba ng use effect. Hindi pala sa baba. Dito na lang sa baba ng mga reducer. Sa baba ng mga reducer, natin i-define yung natin, context natin. So, use context. So, import pa rin natin si of. Import of context. Ay, so na yun. Use context of context. Then, ibalot natin ito. So, constant, tawagin natin ulit na of ctx. Pagdating dito ay email, may submit handler natin. Ayan, dito sa form. Imbis na props yung gagawin natin. Hindi na props. Bali, tatawagin natin dito si of ctx natin. Of ctx. Ayan. On login. Check natin kung meron. Ayan. On login. Ibig sabihin, meron. Ayun na yung kailangan natin baguhin dyan. And then, navigation main header. Main header, wala naman. Kailangan baguhin. So, navigation yan. Meron tayong navigation of context. Wala na. Tapos na. So, ano yung problem natin dito? Props is not defined in of context. Okay yung nga pala. Of context, bakit wala akong props? Yan, kasi nga, meron tayo itong props na children. So, yan. Save natin ulit. Okay, goods. Now, let's check. Ayan. Ganun pa rin siya. Ganun. Yan. Functioning, parang walang nangyari. Pero gamit natin is yung custom context provider natin. Which is, mas maganda siya para sa akin. Though, kung maliit lang naman yung project na ginagawa nyo, okay lang naman na hindi nyo natanggalin dito kay app.js. Pero kung malaki yan, I think i-consider natin tong approach na to.
at least makikita nyo na si app.js is ano na lang siya, parang nagpe-presenta lang siya ng mga data. Wala na siyang ano, tawag doon, mga computation na nangyayari, mga function na nangyayari. So, from app.js, yung mga doon, functions doon, nilipat natin dito kay auth context. At gumawa tayo ng panibagong component na ang pangalan is auth context provider. Ito ay nag-return sa atin ng auth context, which is itong component na to. Hindi pala component ng isang ano pala ito. Context. Anyways, sa loob nitong auth context provider nito, may props.children. Ito yung mahalaga dyan, props.children. Bali yung output nito sa loob nito, kung ano man yung laman na may pasok, which is dito, ilagay natin. App.js yung pupunta sa kanya. Yun. Na-refactor na naman natin yung yung code natin, diba? So, ganun lang gumawa ng custom component. Custom component na context provider. So, yun lang.